Go. Yes, good morning everyone. Good morning FreedomCares. Good morning FISG. And good morning Filinvest International. Yan. Nandito kami ngayon again for a one-on-one interview with our special guest, no other than Miss Christine Lim from Security Bank. Let us all welcome Miss Christine Lim. Good morning everyone. Good morning FISG. We wish to welcome you with Security Bank. So we have forged a partnership with FreedomCares. So we invite everyone when you purchase your houses, your properties, ang immediate na iisip nyo ay Security Bank. So here kay Alex, kung ano man ang kailangan ng FISG at FreedomCares, andito lang po ang Security Bank. So team, bali ang audience natin ngayon for info, ang audience natin, lahat ng mga sellers natin from FreedomCares International. Wala pa tayong mga kamay dyan. International. So team, ito yung opportunity natin na magtanong kay team. Nandito siya for one-on-one interview. I'm sure, ito kasi maraming nagre-request na kung pwede i-feature natin isa sa mga bangko, which is Security Bank, isa sa mga major partners natin. One of the major partners Security. of FreedomCares. Team, siguro ito yung napaka-importante. Why Security Bank? Kasi kami, OFWs kami, na mga client natin. Ito yung mga tinutulungan ni FreedomCares. One of the services of FreedomCares aside from leasing, yung bank financing. Again, kami yung tumutulong sa client, tinatawagan namin at in-endorse namin. Ngayon, ang tanong, bakit Security Bank? Security Bank because sa ating pong lahat, we deserve better. So para ho sa mas makakaganda, mas makakagaan, mas makakabuti, Security Bank na talaga may isip natin. In the bank ho, mas simple po ang ating processing. We have simplified it. Ang requirements po, in-streamline din natin, kinontean natin, para po hindi mahihirapan ang ating mga kababayan at ating mga partners from FreedomCares na ibenta ang Security Bank at makatulong ng mas maraming Pilipino or borrowers worldwide. Dating ganito to ha. Kasi nga, again, sabi nga natin, ang client base natin ay abroad, FWs. Yes. Siyempre, napaka-importante sa kanila kasi ako galing ng dating OFW, Yes. nandito ngayon sa Pilipinas, napaka-importante sa amin na makatipid. Kasi alam naman natin, bumili sila ng properties with Filinvest, ito yung malapit na matapos yung down payment. Kapag hindi natin kasi na-convert yung account nila to bank financing, mangyayari, magiging in-house. And we know, kapag in-house, ang interest rate ay 15%. So ito yung gusto natin, ito yung mission natin. Matulungan ang mga kliyente natin na nakwentahan ng FreedomCares International na mapa-take out natin through Security Bank. Ang tanong ngayon, siyempre gusto nilang makatipid. Okay. Anong interest rate ng Security Bank? Sa Security Bank po, ngayon, we have brought down our rates para po sa ating mga kababayan at buyers ng Freedom po at ng Filinvest. Our rate po for 1 year is 5.25. Kung gusto po niyong fix naman po siya ng 3 years, ito lang ang rate niyo, it is 6.25. At kung 5 years po, it is 6.88. So baling 6.88 to fixing siya for... Fixing siya ng 5 years. 5 years. Yung 5.25 is fixed for 1 year. Kung gusto naman ninyo na 10-year ang term, pero kada 3 taon natin nire-review ang interest rate niyo, our rate is 6.25. At kung gusto naman nila na 10 taon halimbawa, at gusto nyong stable na ang inyong na-amortize, pwede rin pong fixed for 5 years ang term. Okay. Ting ganito, ito yung importance ito na bakit kailangan natin ma-take out yung kliyente. Kasi imagine, kung ang interest rate ng in-house ng developer, which is si Filinvest at 15%, kapag tinake out natin, kamukha na sabi mo, for 5 years, 6.88. So meaning, ang difference from 15% to 6.88, napakalaki. Ang laki pong tipid nun. Siguro more or less, ang amount nito pinag-uusapan natin between 10,000 to 15,000 per month, yung monthly savings sila. Tapos, kung kukunin nila to for 10 years, ibig sabihin nito, 10,000, assuming na lang, conservative na lang tayo, 10,000 times 1 year, that's 12 months, that's 120,000. Times 10 years, ibig sabihin nito, 120,000 per annum per year. So for 10 years, kapag ang term niya 10 years, ang masisave nyo po ay more than 1 million. 1,200,000. Yun yung beauty, yun yung importance ito na bakit kailangan nating ipa-take out sa Security Bank. Again, si Security Bank, one of the best bank
Salamat, in the Philippines. Eric. Salamat Kaya po. ganun yung confidence natin, yung trust natin sa kanila. Kinuha natin bilang isa sa mga partners ng Thank you. FreedomCares. Oo. No? So ngayon, team, alam na natin na pinakamababa kayo sa mga major banks, no? Yes. Interest rate. At tanong ngayon, sino pwedeng mag-apply sa inyo? Ang pwede pong mag-apply sa atin ay kayo pong ating mga Filipinos, kayo pong mga kapwa natin Pilipino abroad. Para doon naman po sa nagpa-change na ng citizenship, yung mga naging dating Pilipino, pwede pa rin po kayo borrow, makahiram sa bangko. Ngayon, kung meron po din po kayong kilala na mga tagang full-blown foreigners na manghihiram, nandun din po tayo sa direction na yun para mag-serve din po natin sila. So, in essence, basta Pilipino, pwede sa security bank. Filipino o dating Filipino or foreigner. Or foreigner, pwede. Yan. So, ibig sabihin, lahat ng mga OFWs, kliyente natin, pwede sila. Opo. Okay. Work in progress, Eric, ang ating yung magpapalend. So, sa full-blown foreigners, for example, for the pure Chinese or pure basta ibang nationalities, nandun po tayo sa direction na yun because we recognize ang freedom mo kasi ay talagang nakakapag-service ng malaking market segment natin. So, doon po tayo pumupunta sa direction na yun. Otherwise, Filipinos, former Filipinos, security bank. Mga congratulations. At ngayon, ang susunod na tanong din na napaka-importante nito. Alam naman natin ako, banker ako. Dati kasi kapag nag-apply ka ng loan, home loan, napaka-busisin, napakadami requirements. Ang tanong ngayon, sabi mo, na-streamline yun na. No? So, ano yung mga requirements, let's say, mag-apply yung OFW natin na kliyente? Sa lahat po ng OFW natin, pag mag-apply po tayo sa security bank, ang kailangan na po basically, of course, yung application form natin. And yung on the part po ninyo, kailangan lang po natin ng inyong proof of income. Ano bang tawag sa ibang bansa nito? Voucher, ano bang tawag sa kanila? Payslip, certificate of employment, yung pong dokumento na yun or yung equivalent nun. Plus, kailangan din po natin ng ID ninyo. Yung mga requirements po like marriage certificate can come in later. Pero ang pinaka-importante hawakan natin, Alex, yung ID nila at yung kanilang proof of income and the application form or its equivalent. Tapos din, bakit tanong natin, kasi di ba based sila sa abroad, and then mag-a-apply sila dito sa Pilipinas. Na since nasa abroad sila, ano yung kailangan? Na since nandito yung loan, nandito yung bangko, ano yung requirement? Are we speaking of an attorney? Kailangan ho kasi since nasa abroad po kayo, kailangan natin may mag-represent sa inyo dito sa Pilipinas. So, pwede hong kapamilya, kapatid, kapuso, kamag-anak, or ang trusted kaibigan po natin. Pwede hong sila ang mag-represent sa inyo. Ibig sabihin po nun, pag nandito sila po ang pipirma sa mga dokumento para sa inyo, pero ina-acknowledge po natin yan basta bibigyan niyo po sila ng tinatawag natin special power of attorney. So, kung saan po kayong bansa nakabase, ipapa-consularize lang po natin yon. Punta tayo sa Office of Consult, papa-consularize at ibibigay po natin yan sa bangko through FreedomCares at ipaprocess na po natin ang loan niyo. Yes. Etong sinasabi na papa-consularize, ito yung special power of attorney. No? Etong form na to magagaling sa inyo, tapos ibibigay sa kliyente. Tapos itong kliyente na to, ito yung dadalhin niya sa consulate. Dadalhin siya consul, pipirmahan niya siya sa harap ng consul kasi ng requirement ng consul, kasama niya yung ID. Kasama yung husband or wife. Husband or wife. Both dapat should be present. Kung both spouse, kung mag-asawa po kayo at gusto nyo kayo ay ma-represent ng iisang tao lamang, nakalagay naman yung pangalan sa special power of attorney, kailangan kung pareho kayong pumirma at humarap sa consul. Kung isa lang po sa inyo, halimbawa ang based abroad lang ay si wife at ang husband ay nandito, pero gusto nyo ma-represent kayo ng mother ng inyong nanay, pwede pong si wife lang ang pumirma doon. Kahit basta kung sino po yung gusto nyong i-represent kayo sa Pilipinas, mag-asawa kayo pong dapat dalawa ang haharap sa consul. So, bali yung AIF niya, yung attorney in fact, or yung AIF na nandito sa Pilipinas, ano yung requirement naman doon? Ibig sabihin ba dito, kahit na anong age requirement, may income requirement ba, etc. Ang attorney, in fact, mahon niyo of your choice. Kung sino gusto niyo kaibigan na kailangan syempre trusted natin kasi nire-represent kayo Ito yung parang sila na po ang nag-iisip para sa inyo sa loan, kaya sila na po yung pumipirma. Ang kailangan lang po natin dito, ID nila, kasi yung documentation natin kailangan maging consistent.
Plus, hindi naman po natin sila nire-require ng kung may trabaho kasi hindi naman po sila ang So walang nangihiram sa income trabaho. requirement sa AIF? Wala pang income requirements. What about yung age? Age requirement? Lahat po ng legal age. So sa atin, 18 years old, pwede na po ninyong magamit or ma-request as attorney-in-fact. Anak ninyo of 18, pwede na po yung Di ba isa sa mga requirements, they need to open a bank account. Kasi itong bank account na to, savings account na to, doon ide-debit, automatic debit doon sa payment nila sa loan. With yung security amortization. Ang tanong kasi nito, sinong mag-open ng account? Sila ba na nasa abroad o yung representative nila dito sa Para po Philippines? mapadali, kasi based po nga kayo abroad, so yung attorney-in-fact po ninyo or yung representative ninyo dito sa Pilipinas, ang siya pong mag-open ng account para sa inyo, para po doon na lang ibabawas ng bangko ang amortization para payment sa loan. So the attorney-in-fact na po ang pwede mag-open ng account para sa inyo. Kung another option naman po is kung gusto nyo kayo mismo ang mag-open, yun nga lang dapat dito sila pagbukas ng account. Physically present. Physically present kayo dito. Pwede rin po yun. Pero kung yun nga po, mas hindi mapapadali. makauwi, tsaka hindi makauwi sa Pilipinas. Medyo kasi kaya nga po ang sinabi natin, yung trusted ninyo, kasi doon po tayo maglalagay ng pondo pambayad sa loan. So pwede po yung attorney-in-fact ninyo na mag-open ng account para sa inyo. So team, it's good to know for Security Bank na hindi kailangan relatives yung AIF. No? Pwedeng kaibigan pala. Pwedeng Basta kaibigan. trusted. Trusted Ninyo. No? Tapos, in terms of income requirement, yung AIF, wala siyang requirement ng income. No? Hindi natin nire-require kasi hindi naman siya ang borrower natin talaga. Siya lang yung magre-represent para sa borrowers na pumirma sa documentation. So, kailangan lang ay yung special power of attorney, Yes. ID niya, tapos ito yung pupunta sa bangko to sign documents, open a Open bank the account. Yeah. Oo. So, yeah. So, tapos na tayo sa AIF, at least malinaw ngayon kung ano yung kailangan nila para to obtain loan dito Yes, sa Philippines. yes. Ngayon, punta ulit tayo sa principal borrower, which Okay. is yung client natin. Nabanggit mo Bumibili. kanina, yung bumibili, yung maglo-loan. Yung nabanggit mo kanina, mga requirements, application form, valid ID niya, passport niya, tapos yung income document. So, and to, ibig sabihin nito, employment contract niya, and payslip. And payslip. Three latest payslip. Kung ano pong basta yung ang tinatawag natin or it's kaya tinatawag natin siya or it's equivalent kasi po sa ibang bansa iba ang tawag nila sa anong bang equivalent nila sa income tax return sa ibang bansa. ITR din siguro. ITR din siguro. Basta kung Yung ibang tax tawag return. nila, basta equivalent ho nun. Yes. Basta bottom line lang po natin, makikita natin kung magkano po yung ating kinikita kada buwan kasi yun po yung magiging basis din ng bangko. Yes, tama. Kung magkano yung ibibigay sa inyong loan amount o komportable ninyong mababayaran. Tin, ang cameraman natin si Payeng. Payeng, no? Pakibasa mo na lang kung may matanong tayo from our international team, no? Ang tanong ngayon, Tin, since nabanggit natin yung mga basic requirements Yes, for Alex. the principal, no? Ano yung requirement in terms of the income? No? Magkano ba dapat ang sweldo niya para makapag-apply ng loan? With Security Bank, ilang tenure na dapat, ilang years? Ang minimum income na tinitingnan natin, Alex, pwedeng yung kung isa lang ang nagtatrabaho or kung dalawa silang mag-asawa, basta ang aggregate nila or combined ay hindi bababa ng 50,000 pesos sa isang buwan. Tapos, dapat at least 3 years na sila nagtatrabaho. Ngayon, sa mga may bagong trabaho, pero may, isang taon pa lang ako, pero may previous siya, may dati siyang pinagtatrabahuhan, kailangan na natin mabuo yung 3 taon. So, pwede siya magpakita siguro ng payslip noong dati niyang trabaho, tapos yung bago niyang trabaho, yun ang po magiging basis natin. So, pwede yun, basta continuous yung Basta continuous. Yeah. So, 3 years, tapos 3 years, 50,000. 50,000 minimum. Ngayon Minimum. po, Combine sa yan, combine. combine. Ngayon po sa part ng bangko, may tinatawag tayo kasi na gusto kasi namin sa bangko na komportable ninyong ina-amortize or binabayaran yung loan. So, ang tinitingnan natin po doon, yung amortization ninyo, yung kada buwang hulog ninyo para sa loan, dapat hindi ho lalagpas ng 40% ang gross income ninyo. So, kung 50,000 ang inyong sweldo, dapat hindi lalagpas ng 20,000 ang amortization ninyo. Kasi we also consider, dapat komportable rin ho kayo, meron pa kayo expenses, food, utilities, kung ano pa man po. Basta we just designate a certain amount for the loan. So, sa bangko po, we did 40% and the rest 60% para sa other income or expenses na po ninyo. Okay, parang ngayon, medyo malinaw na, no? Kung ano yung mga requirements natin when we're applying for For bank loan, loan. diba? Oo.
So, ang tanong ngayon nito, napakasimple lang pala mga requirements. Ang tanong nito, Simple lang talaga. gaano kabilis? Okay. Yun yung ano natin. Gaano ba kabilis? Ano Kabilis yung timeline natin? pag-process. Ano yung timeline natin? Let's say, ako ngayon, no? Ako yung borrower, ako yung OFW. Mag-submit ako ng application kay FreedomCares. Normally kasi, ang nag-assist sa kanila si FreedomCares. Okay. So, isasubmit ko yung application ko kay FreedomCares, tapos si FreedomCares ngayon, endorse yung application sa inyo. Yes. With complete documents. Kung anong sabi mo, nandun yung application form, proof of ID, income, ID ng AIF, no? Kailangan para sa Pilipinas. So, eto na kumpleto, nabigay ng kliyente at endorse ni FreedomCares sa inyo. Gaano kabilis? Una, yung approval, kasi yung process nito, no? Approval, una, investigation muna siguro, no? Siguro mga mag-check lang tayo ng mga validity ng ating mga income. Ito na rin para sa inyong mga borrowers din, para hindi din sila mahirapan na, alam mo, maglalagay ka pa ng amount doon sa income. Yung amortization, yung magkano talaga, para, kasi lifetime ito I mean, hindi man lifetime, pero mahabang babayaran ng term. So, dapat komportable yung amortization sa inyo. So, lahat ng requirements ito, pag sinabit ho ninyo ito ng kumpleto po, magpaprocess po namin siya ng 7 banking days. Pero alam nyo ho, nakaka-record kami sa Freedom kasi ho, maganda po talaga sila magbigay kumpleto. Nabibit ho namin minsan 5 days. So, we will do our best. The shorter that we render the credit approval, mas maganda rin kasi natutulungan din po nila kami kumpleto yung requirements. Sasabit din naman kayo sige na kumpleto. So, ibig sabihin nito, date, once na 5 to 7 documents, 5 to 7 days. Banking Ito days. yung meron na tayong tinatawag na notice of approval. Notice of approval. Yeah. And then, what's next na naman after? Credit decision. So, Right. naglalabas tayo ng credit decision, magre-release tayo ng approval. Ang approval po namin ay nai-email sa inyo diretso. So, makikita nyo doon kung magkano na-approve sa inyo, anong term, kano kahaba, anong rate, ang anti-amortization, at yung other details na kailangan gawin para mag-proceed na tayo sa next step. So, after nito ho, pag na meron na kayong notification, paki-signify lang po ang inyong acceptance at magdo-document na tayo. At pipirma na po ang inyong attorney-in-fact ng mga loan documents sa bangko. So, ibig sabihin nito, si client magko-confirm dun sa notice of approval Approval na ng padadala ni banko. Security Bank. Sasabihin lang niya, confirm. O, I approve. Oh, no? yeah. I agree. Okay. Ganyan. Okay, ganyan. So, next to that, ang ibig sabihin nito, scheduling na to ng contract signing. Loan doc signing na signing. tayo na tinatawag. So, ang mas maganda lang po dito, kung mas mabilis po yung attorney-in-fact ninyo na mag-agree Pero sa sino schedule. tatawag sa attorney? May call-out team tayo. So, Security Bank, tatawagan niya. May mga tao tayo sa bangko na tatawag sa inyong mga attorney-in-fact. Kaya dapat po talaga tama yung numero na ibibigay niya sa amin. At kung yung email address din po ninyo, dapat din tama. Para pag notify po namin, meron kayo ng actual notification. Tapos sa attorney-in-fact, tatawag ang ating call-out team. Pag may confirmation, yun na ho, magdo-document tayo at pupunta na siya or dito kami sa Filinvest, magpipirmahan ng dokumento at yun na po. Mag-open ng account. Mag-open ng account, mag-endorse. Magsasign ng loan document. So, sign ng loan documents, mag-open ng account. Ngayon, kung may mga charges po na kailangan isettle sa parte ng bangko, kasama po yan sa notification na pinapadala namin or sa tawag. Ito yung bank charges na Bank charges na At tinatawag. ito siguro napaka-importante para ma-explain natin. Ano to yung bank charges Okay. at bakit may bank charges? Okay. One time ba to? Or Ang ano bank tong charges tema na ito ay one time nating binabayaran. So pag nagbibigay po kami ng ng sulat sa inyo or email, nakalagay po doon kung magkano na po ang babayaran ninyong bank charges. Para pagpunta po ninyo ng attorney-in-fact sa amin or sa branch namin, dala na po nila yung pang-open ng account at yung pambayad ng bank charges. Ang bank charges po, karamihan nagtatanong, ano ba po ba itong bank charges? Hindi lang po siya yung processing fee na tinatawag, hindi po. Kasi ang loan po ninyo, may kaakibat yun na tinatawag nating insurance. Insured po ang inyong buhay at insured din po ang property. Wow, okay yun ha. Kailangan buhay yun. niya at saka yung property. No? Yung nagbabayad, pati yung sinasanay Yung niya. pati yung nakasanlal, yung inutang niya na yung collateral niya. Importante kasi naka-insure po kayo kasi kung ano man pong untoward ang mangyari sa atin, yung maiiwanan po natin ay hindi naman problema kung paano nila isa-settle yung loan. So, magko-collect na lang yung banko sa insurance company. So, importante ho siya. Ang tawag po dyan na ay mortgage redemption insurance. So, that is your life insurance coverage. Fire insurance, napanuod ho kung ano man mangyari sa property,
makaka-claim din po tayo. Ngayon, since yung collateral po ninyo ay nakasanla sa bangko, meron pong ginagamit tayong mga part 1 ng bank charges ay ipababayad natin sa mga government agencies or institutions. For example, BIR, para sa doc stamps, sa RD, para sa pagtatatakbo ng tinatawag nating real estate mortgage. Kasama po yan lahat yon, government fees na binabayad po natin diretso sa kanila. And wala naman tayong other charges doon. Doc stamps lang. Or still, let's say kapag 1 million ang loan, magkano ilang percentage? Sabihin natin we're running at mga 2.5%. 2.5. So, ibig sabihin nito, more or less mga 25,000. 25,000. More or less po. More or less. Ang ano lang po dyan, medyo siya magtataas kung magtataas ng fees ang gobyerno, tataas din po tayo ng fees. Dahil sa trade law, di ba? Remember, tumaas because of documentary. Yun ang medyo nag-ano natin, Alex, na tumaas kasi ng January 1 ang ating mga documentary stamp tax. Yes. So, tumaas din lahat ng fees natin, nagtaas din ng registration mortgage fees natin sa Register of Deeds, tumaas din siya. At kung mayroong ang advice po namin sa inyo, meron po kasi tayo sa isang loan documentation na tinatawag na health statement or declaration. Kailangan po honest tayo sa paglagay doon kung may nararamdaman tayo. Para ho, yung insurance ho na mag-cover sa inyo para sa loan, ay ma-evaluate po tayo ng tama. Kung mayroon tayong nararamdaman, i-declare po natin doon para may adjustment lang naman po yun ng konti sa inyong premium na tinatawag. So, tataas yung fees ng konti. Pero kung otherwise, healthy po kayo, I'm sure healthy and lifestyle natin doon, yung tama lang po. Kasi ang ano lang nang magkakaproblema lang tayo kung itatago natin. Pag may nangyari po sa atin, baka hindi tayo baka ma-deny tayo ng claim. So, maging truthful lang tayo doon. So, walitin, no? Nakabayad na ng bank fees, nakapag-sign na ng documents, nakapag-open ng bank account. Yung SPA, saan patasa lang? Yung SPA, kasi Ito yung consularized. Yung consularized, pumipirma po tayo ng letter of guarantee or nagre-release tayo ng guarantee kahit isa-scan nyo lang muna yung copy ng SPA, ng Special Power of Attorney. Kasi para mapabilis, kasi magpapadala pa po kayo, di po ba? So kung halimbawa galing sila abroad, we advise mo to use a courier. Ano bang nasa abroad? LBC, FedEx, whatever it is. UPS. Yung meron po tayong tracking number para ang risk ko kasi dyan pag nawala yan, uulit po tayo. Ayaw po namin kayo ma-inconvenience din. Uulit tayo ng gasto. So, mag-invest na po tayo sa isang courier service na may tracking number. So, nakikita natin kung nasaan siya. So, padadala po natin, pagka-sign mo kasi ng inyong attorney in fact ng loan documents at lahat ng gawa na niya, nag-open ng account, nag-bayad ng bank charges, padadala po natin yung tinatawag nating letter of guarantee kay Filinvest at ipaprocess po nila yan. Kapag natapos sa lahat, ibig sabihin nito, nabigay na yung copy, at least copy. At least copy lang ng SPA. Kahit na to follow yung original. Kahit na to follow yung original. Take note of team, sa ibang bangko hindi pwede yung gano'n. Kailangan Scan original. copy, we're good. Sa ibang bangko, kailangan original SPA, pero for security bank, they allow us na to send scan copy lang muna to follow the original. Normally, ang tanong kasi, kailan makukuha ni client yung SPA? Kasabay siya ng notice of approval. No, para may time na si client ngayon na magpa-consularize ng SPA. Ang pa-schedule sa consul, yes. Tapos, once na-receive na ni client yung consularize, ipadadala lang through scan sa FreedomCares. Normally sa FreedomCares. I suggest mo talaga sa Freedom. Kami nagbibigay sa Security Bank. No? So yun, tapos na, nagawa na yung proseso na yun, may approval, nakapag-sign na, nagbayad ng bank fees, may SPA na, tapos kayo ngayon, kapag everything is in order and complete, magre-release na tayo ng letter of guarantee sa developer. Yun yung tinatawag ng LOG. Ibig sabihin ng LOG, letter of guarantee. Ang laman po ng letter of guarantee or LOG na tinatawag is ginagarantihan po namin kayo sa developer sa Filinvest na babayaran natin sila ng amount na hindi lalagpas sa na-approve po sa inyo. Iko-comply lang nila sa kanilang part ang mga sumusunod. Halimbawa, mag-execute ng tinatawag nilang undertaking, gagawin lang po nila yon. Tapos pinaprocess po kasi nila yan sa loob. Dapat 15 days. So normally it takes them 15 days to process. Okay. Then we will coordinate with Filinvest na mapabilis na nila kasi may internal process din naman silang ginagawa. So kung 15 days ang binigay sa atin ng Filinvest, dapat 15 days, babalik na sa atin yung guarantee at magpa-process tayo ng release. By then, dapat nakarating na sa amin yung original copy ng SPA.
Kaya we really recommend to use a reputable courier para nga may tracking, para hindi nawawala. Kasi po nagkaroon kami ng experience na may nawawala. And costly ho kasi uulit kayo, babalik kayo sa consul, gagastos ulit. Yun ang ang ina-avoid natin. So, ibig sabihin nito, kapag, di ba, na-issue nyo na yung letter of guarantee to Filinvest, tapos si Filinvest, meron siyang 15 days para i-process yung LOG na to, tapos i-deliver niya yung approved LOG sa Security Bank. Tapos, kapag na-receive nyo yung approved LOG from the developer, which is Filinvest, you have 5 days, Ang commitment namin is 5 days para ma-release yung loan. Tapos 30 days from the date ho na ma-release ang loan ninyo, magsisimula na po kayo ng amortization. So, sana talaga ideal ang process pagka-release nila, basta ho wala lang, ang nagiging usual ko po kasing problema pag nagre-release tayo ng loan, hindi ho namin nare-receive yung original copy ng special power of attorney. So kung mas lalagpas po siya sa 15 days na Filinvest, tapos 5 days namin para i-release yung loan, hindi mo natin ma-release on time. So, kaya strongly recommended use a reputable courier service. So, pinag-uusapan natin timeline, no? Kung gaano kabilis from the time na we endorse the application to Security Bank hanggang ma-take out. No? It will take more or less 1 to 2 months, no? Based dun sa nasabi ni Tim, no? Anong nakakatagal sa 1 to 2 months? Hindi yung bangko, ha? Basta compliance. Kasi pag-schedule sa consul might take quite a while. At saka problema natin, Tim, yung AIF ng client kaya importante natin, yung attorney in-fact ninyo. Or minsan uncontactable sila, na hindi sila pwede dun sa schedule, so tumatagal ng tumatagal. Pag hindi yung kasi tama yung numero na madedeclare natin ng attorney in-fact ninyo, mahirapan mo kami i-contact, babalikan namin ng Team Freedom, babahanapin mo uli kayo. So yung time na muna babalik tayo para makuha yung tamang contact number ng attorney in-fact ninyo will take a while. So ideally sana, kung tama lahat ng information, hindi tayo mahihirapan sa communication din po natin. Para kung may kailangan din sa attorney in-fact kung ano man, naglalagay naman po kami ng contact number doon pag nag-email kami at pag tumawag kami. Ano yung showstopper on the part of Security Bank na bakit hindi natin income? Kapag may mga adverse findings tayo, Alex, adverse findings ang sinasabi po natin kasi nag-check din po tayo. For example, meron tayong mga utang noong araw na hindi natin na-settle, credit card na hindi po natin na-settle. Normally, yung ginagawa po namin is tinatanong namin yung storya. Yung nagiging storya na nakukuha namin is nagkasakit ng magulang, so naipon ng credit card. So, importante rin ho na buong yung tamang kwento ang naiibigay, yung truthful stories ang naibibigay natin sa bangko para na-explain po namin doon. So meaning, pwedeng approval na with adverse findings? Basta may valid naman. Valid reason. Valid reason pero, naman. Valid ang reason pero may outstanding. Paano yun? We ask for the settlement kasi yung iba, Alex, like ganyan, may mga settlement yung hinuhulugan nila. So we ask them for the proof kung ano man yun or email. Basta just to give the bank na there is really voluntary on the part of the borrower to settle kung ano man yung mga obligations na naiwan nila dito. Yeah. Tim, minsan sa mga transactions natin, minsan nadidelay yung LOG o yung pag-return ng LOG from developer to Security Bank. Kasi una-una, mga reasons dito ay nagkakaroon ng loan difference. Na may kailangang bayaran si kliyente, si borrower natin. Ito, nagiging problema natin kasi ang nangyayari, kapag nag-apply na ng loan si client sa bangko, nag-stop siya ng payment with the developer. Oo. Yan ang wag na wag sana, Alex. Alam niyo po, hanggat hindi pa po ninyo natatapos yung proseso sa bangko, hanggat hindi pa po tayo nakakapag-release ng tinatawag na LOG or Letter of Guarantee, ituloy-tuloy lang po natin ang pagbayad po ng amortization sa Filinvest. Kasi pag nagkaroon kasi ng gap doon, Alex, yun yung may tinatawag na loan diff. And I believe... Nag-stop payment ang client, so nangyayari, tumatakbo yung monthly amortization. So nangyayari, may penalty yun. May penalty. May penalty pa yung nakaakiba. So para hindi kayo ma-penalize, hindi mabigat, ituloy nyo lang po yun hanggang ma-release po natin ang letter of guarantee. Yes. Or unless na ma-take out ang loan nyo from Filinvest to Security Bank, or time mag-stop ng magbayad. So Tim, ano ba yung mga tips natin para ma-expedite yung approval mismo? Basically, ang talagang sinasabi namin sa ating mga borrowers, kompletuhin talaga ang requirements. Kasi pag hindi kompleto, hindi mo natin siya mapoproseso.
Maingat po tayo dito sa parte na to because housing loan po ito. Babayaran po natin ito ng mahabang panahon. Kaya dapat po tama lahat at lahat doon ay nade-disclose na ayos natin ng maayos ng maaga. So, kompleto ang loan documents. Pangalawa po, yung contactability po natin, pareho, ninyo po at yung inyong attorney in fact. Kasi pag medyo mahirap po tayo mag-schedule ng signing or kung ano man ang kulang, mas madali sana makontak, mas maganda. Essentially, plus attorney, the special power of attorney is very important. Kasi, remember po, nandiyan kayo sa malayo, so kailangan natin ng authorization kasi ang labas ng attorney ng special power of attorney. So, dito, meaning, pag meron kang attorney in fact or representative, ino-authorize mo siya mag-transact on your behalf. Pinaka-importante po yun. Team, kaya si Security Bank ay isa sa mga major partners natin, no? Kasi with Security Bank kasi, wala silang tayo dito, they're not strict when it comes to the employment, no? Yung kung ano yung nature ng employment ng kliyente natin, no? Unlike other banks kasi, they're limited to professionals, no? Yung mga marginal occupation, ibig sabihin nito, ito yung mga nagtatrabaho as domestic, sa restaurant, hindi pwedeng mag-apply sa ibang bangko, no? Pero with Security Bank, sweldo nila sa tama ka, no? Mas malaki sweldo pa kaysa sa mga professionals. So, with Security Bank, wala tayong problema, no? Kaya pinili natin si Security Bank. And these are professions that nire-recognize natin. Kaya mga kayo nandyan para magtrabaho para sa pamilya, para makaprovide ng magandang buhay sa inyong mga pamilya na iiwan dito sa bansa. So ito po ang social responsibility ng Security Bank to ensure na connected po tayo ng ambition natin for our family. So kaya kayo nandiyan nagtatrabaho, we recognize so na wow, thank you so much for that, team, no? Napakasarap na legal profession. Napakasarap marinig na hindi nyo set aside yung mga domestic, no? Because we acknowledge you're extending loan to them, no? Kasi it is really a sacrifice. Sakripisyo mo yung nandiyan kayo, na malayo kayo sa pamilya ninyo. So ano po ba yung dapat namin gawin dito sa bansa para matulungan natin ang mga kababayan natin abroad at yung naiwan ng pamilya dito. Yan. So, ang tanong natin ng cameraman natin ngayon, kung may mga tanong from our team, kung may nagtanong kung nandiyan na ba sila. From Ruel Sindak from Abu Dhabi. Paano po pag ang client may loan sa other bank, home loan din, at gusto niyang lumipat sa Security Bank and ituloy na niya ang loan niya sa Security Bank? That's a very good question. I'm so flattered. Kung may loan po siya sa ibang bangko at ililipat niya po sa amin, magko-coordinate po kami sa bangko ninyo and through your authorization, na hihingin, importante makuha natin kung magkano yung balance niyo. So, hingi tayo ng statement of account. Tapos yung requirements po na minention natin kanina, isasabit niyo po yun at magko-coordinate na po kami directly sa inyong bangko. So, bank to banko ang transaction natin doon. Iko-caution ko lang po kayo kasi kung nag-apply po kayo sa kanila noon, nagbayad kayo ng charges, pag lumipat po kayo sa bangko, kasi remember po, yung property ninyo ay nakasanla sa kanila. Bangko, ganito, ABC. So, nakasanla sa kanila. Pag nilipat nyo po siya sa amin, una natin gagawin ay tatanggalin natin ang pagkakasanla sa kanila or tinatawag natin cancellation of mortgage. Tapos, ipapasok nyo siya na or isasanla nyo ulit siya sa amin. Ito pong cycle na to ay may kaakibat na charges. So, dapat ho, aware din tayo. Kasi alam ko ho na, for example, mas mababa ang rate namin, meron na po tayong charges up front. Yung sinasabi namin ni Alex kanina na bank charges, nandun pa rin po yun. Pero since this is long term, makakasave naman po tayo. Yes. Yun dapat tignan na ng kliyente. No? Tignan lang yung interest rate, yung long term na versus dun sa hassle, yung another payment ng mga bank fees. No? Tingnan lang niya yun. In the long run ba, makakatipid siya kapag makakatipid? Sige, go. Ipa-refinance natin with Security Bank. Pero if not, stay na lang tayo kung isa. Kami, we will be very vocal kasi nag-educate din po tayo. Tinutulungan din po namin kayo. So, nagko-compute po kami niyan. Halimbawa, kung kayong kausap namin diretso or attorney in fact ninyo, nagko-compute din po kami upfront. And then, sasabihin po namin, go. Diba? Kasi gusto namin sa Security Bank yun. Pero kung hindi tayo makakatulong, kasi sabi ko nga po sa inyo, may social responsibility din kami. We will also advise you. Yes. May tanong ba? Sana more. Kasi nandito na. Ano? Marami pa. Okay. Question from Filinvestor Lynn. Ask ko lang po,
just in case po na nasa amortization period na yung client is nakabayad na for 2 years, then after that, hindi na naituloy, what will happen to the unit? Ay, nandun na tayo, sad. Okay. Foreclosure na. Actually, meron tayong collection force sa Security Bank, may collection structure tayo. Tinatanong natin pag hindi siya nakabayad yung rason. Kung worst case scenario, hindi ka na makabayad, ayaw po natin mangyari, pero yun, kaya po yung collateral. Pag hindi po nabayaran ng loan, kukuhanin po ng pinagkakasanlaan ang nakasanla. Pero, alam ba sa inyo, like sa case nung tanong, no, na may kaibigan na gustong i-assume yung balance, no? Actually, na oo, capable pwede naman. yan. Kasi nangyayari yan sa mga OFWs, no, na nagkakaroon nawawalan ng trabaho so hindi mo bayaran. Pero gusto niyang i-keep muna yung property niya. May gustong sumalo na for the meantime nasasalo. Pwede ba yung ganun? Pwede yun. Halimbawa lang yung mother ang nasa abroad, tapos yung mga anak nagtatrabaho sa Pilipinas, pwede namang ituloy ng mga anak nila. Ngayon, kung ang different story naman ay nandyan siya at gusto niya ibenta sa kaibigan, pwede naman yon. I-evaluate na natin yung kaibigan na dapat pumasa rin siya. Kasi kung pumasa yung dating naglo-loan, dapat yung pagbebentahan niya at bibili ng property sa kanya through loan from the bank, kailangan din pumasa siya. So, pwede yon. Okay. May isang option ba na yung moratorium? Nagbibigay ba ang bank ng moratorium kapag let's say valid ang reason, na nawalan ng trabaho, yung mga ganyan. Nagbibigay ba kayo? Karamihan, hindi magkaramihan. Ang experience ko kasi in the past is nagkasakit, medical reasons, nagkasakit ang family member. So, syempre, uunahin natin yung medication, yung gamot niya lahat. So, may mga times na pumapalit sa amortization. Ito po naman kasi pwede nating ayusin. Of course, ang gusto talaga natin, mabayaran ng loan. Pero kung dadaan lang kayo muna sa butas ng karayom or dadaan sa tunnel sa kadiliman, and later on may ilaw naman, baka pinag-usapan natin 1, 2, 3 buwan, sabihin nyo lang po may tinatawag tayong restructuring. Pwede natin siyang ayusin, maybe ibaba ang amortization in such a manner na hindi mabigat sa inyo. Pero ito rin, dapat rin yung isipin, kakayanin ba uli natin kasi baka mahirapan ka. Pero ito ang role namin sa bangko na kakausapin kayo, i-educate kayo. Ano ba, bibigyan kayo ng mga options para last resort kasi natin talaga Pero ito yung for face-to-face lang yan, no? Hindi ho yan uniform, kaya importante, importante rin ho that you coordinate with us, with Freedom, para po matulungan namin kayo the best that we can. Kaya napaka-importante na dapat ang kliyente pumili ng term na para sa kanya komportable siya. Oo, tama siya. Yung iba kasi na-experience natin, Eric, pwedeng 15 years. Yung iba gusto nilang, for some reasons, gustong madaliin ang bayad. Alam niyo, madali lang magbayad ng loan, pero dapat kasi komportable yung natutulog tayo ng tama, kumakain tayo ng tama. Pag pinilit ko kasi natin yung amortization, mahihirapan kayo, hindi rin siya maganda. Kaya po yung bangko may tinatawag na yung na-mention ko po kanina na debt-to-income ratio, na 40% ang income ninyo. Kasi ang napag-aralan po natin is yung 60%, magiging komportable na kayo doon. Pag nilagpas natin yung 40% na debt-to-income ratio na tinatawag, baka mo mahirapan na tayo. So, dapat komportable. Ang good thing naman about yung longer term naman ito, with Security Bank kasi, pwede kayong mag-partial payment to principal. Pwede ko kayo on your anniversary date, is correct, Alex. Pwede kayo on your anniversary date. Kung gusto nyo ipunin nyo muna, pagdating na anniversary date niya, makiipon kayo ng malaki. Ano yung amount? Ibayad yun. Equivalent to 6 months of the monthly amortization? We have a guideline, I think it's 20%, but let me revert to Alex on that. Pwede mo ninyong i-accelerate yun. On the bank naman din, Alex, meron tayong tinatawag na fantastic elastic. So, ibig sabihin, pwede may mga months. Pag fantastic elastic, pwede flexible. Pwedeng bayaran mo siya ng malaki, tapos wala muna. So, sa una pa lang ho, pag pinaprocess natin yung loan, sabihin niyo lang kung ito ang gusto ninyo, if-fit in namin fantastic elastic. So, pwedeng may guidelines lang siya. I-educate namin kayo doon kung ilang buwan na pwede yung maximum na bayaran ng sobra or ilang months naman ang pwede mong kulangin ang bayan ng sobra. Pero downside, kailangan piliin nila yung term na yun. Oo. Otherwise kasi baka magka-problema sa payment. Kasi yung documentation natin, tailored fit na sa requirement. Paya, may tanong ba? Ito, sabi ni Erlene Mondido Bondok, the best ang Security Bank. Yes! Wow! Para naman natin. Hello sa yung family. May tanong pa? Question po from Esinid Ilerbag.
Pwede din ba mag-housing loan kay security kahit may existing loan pa na housing? At ilan % po pwede approve? 90 pa din po ba? Ay, nag-loan ka na, no? Ang bangko kasi can finance as high as 90%, tama ka doon. Yung iba kasi, kapag second home, alam na natin yung pwede mong gamitin sa investment, o yun na nga tinatawag second home, ang napafinance namin is 80%. Pwede ka pang mag-loan. Meron kaming cases na binibigay nila Alex na accounts na hindi lang isa, kaya tama yung trabaho nila, nakakabili kayo maraming properties. Hindi lang isang property na bibili, kumukuha pa ng pangalawa, pangatlo. Pwede po yun, basta fit pa rin tayong sa sinasabi natin kaninang debt to income ratio. Yung sweldo ninyo, dapat 40% doon, hindi lalagpas for your amortization. Dapat komportable ka pa rin. Pwedeng isa, pwedeng pangalawa. Pero ito, 80%. Pero kung halimbawa may mga storya kasi yung iba, alam may iba bumibili para sa nanay, para sa magulang, yun po ay nagagawa natin ng konting adjustment sa packaging. Kasi ang equity nga nila sa 10%, pwede rin naman natin itaas ng 90%. Pero case-to-case basis yun, Yes. Alex. Pero dun sa tanong niya, kasi sabi niya parang may loan na siya with other bank, tapos itong loan niya na ito gusto nilipat sa inyo. Same lang din dun sa kaninang. Ito yata ang tanong na to is Ang pangalawang tanong- property. Yung ang isa tanong, naman ay magkano transfer. yung pwedeng i-finance o pwedeng i-take out dun sa secondary? Kung ano yung tanong niya. Pangalawa, di ba meron na siyang existing May- loan? may- Meron Tapos na siya. kukuha pa siya ng isa pang property. Tama ba? Ayan. Kukuha pa siya ng isang property? Yes, kukuha pa siya ng isang property. 90%. Pero kung yung property niya yun, Yung pangalawa ay papatake out. Kung ipapatake out mo yun, ito, at alam ko, makikita naman natin na second home mo na siya, as high as 80. 80%. Pero yung iba lang binibigay kasi, yung iba binibigay sa magulang, dito pa rin titira sila magulang, so sometimes nasa-stretch natin siya ng 90. Pero sana nasagot natin. Another question po from Jeff Joan Manuzon Rodolfo Sagun. Taga Singapore. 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 Ni hao. Sabi niya sa'yo, bumudoy. Ni hao! Ilang years po ba ang maximum loanable period na ibinibigay ni security bank? Okay. Ang standard po natin ay 15 years. Pero pwede po natin, on a case-to-case basis, na extend po natin siya ng 20 years. Huwag lang pong lalagpas ng age 65 si borrower. So, tulad natin ng mga bata, pwede tayo Mga bata. 15 talaga, pero nasa-stretch po natin siya ng 20 years. Huwag lang lalagpas ng 65 sa maturity ng loan. Yes. So, yan. Alam mo, si Jeff kasi, taga Singapore kasi, majority ng mga clients natin sa Singapore gusto nila longer term. No, para ang idea nila kasi mga investor ito. Okay. So gusto nila kasi parang self-liquidating. So yung income nila from rental, yun yung pambayad doon sa monthly amortization. Pag ganito mga 80 siya, 80 na siya na... Mga bata pa naman yan, mga taga Singapore, karaniwang mga bata yan. So pwede yung mga 20 years. Daming tao sana, dami yung pera, abroad talaga. Another question from Roel Sinda. Ask ko po kung si client po nagbabayad pa ng down payment niya for 12 months pero 9 months pa lang na turnover na yung unit sa kanya at naparentahan na yung unit. Ituloy pa rin po ba niya ang pagbabayad ng down payment niya or pwede na siya mag-start ng monthly amortization? Thanks po from Filinvestor Roel from Abu Dhabi. More power to Security Bank and FreedomCares. Yes, thank you, Roel. Thank you, Roel. Thank you. Nami ko na si Roel sa Abu Dhabi natin. Wow. Meeting you soon. Yes. For this one, ang importante kasi is bayad kayo sa down payment ninyo sa Filinvest. So I think Filinvest at least nagpapa-amortize 1 year ng nagpapabayad ng down payment for 1 year. So kailangan matapos natin yung part ng down payment ninyo bago natin siya ma-loan take out. Kasi kung magsasabay po yan, mahirapan din kayo. Down payment, doble. Nagbabayad ka ng down, magbabayad. Remember, 30 days from the date na ma-release namin yung loan, magbabayad na kayo ng amortization. So magsasabay yan, mahihirapan kayo. Again, ang gusto mo natin ay komportable kayo daan. So dapat tapusin natin muna yung down payment. And policy ni Filinvest na before i-process yung takeout, kailangan tapos na yung down payment. No? Sabi nga ni Ruel, 9 payment pa lang for 1 year. Ibig sabihin, may 3 months to go pa. So kailangan lang tapusin yung 3 months yung down payment before mapa-take out. Kasi hindi rin ibabalik ni Filinvest ang letter of guarantee pag may outstanding kayo sa kanila. So ang assumption, pag nirelease ko sa amin or binalik na sa amin ni Filinvest yung letter of guarantee, wala ho kayong
kulang na sa kanila. So, pwede na kami mag-release ng So, loan. ibig sabihin nito, Roel, sabihin mo sa kliyente mo, wag muna, pa-take out, tuloy-tuloy mo na yung monthly down payment kasi wala pang interest yun. Tandaan natin, ha? Wala pang interest, no? So, samantalin, i-avail yung down payment, tapusin mo muna yon, napaparent out na yung unit mo, kumikita ka na hindi ka pa nagbabayad ng amortization sa bangko. Tama. Okay. Agree. Sabi ni Nikki Filinvest, good to know about security bank home loans. Thumbs up. Thanks, Wow. Nikki. Thank you. Thank you so much, Nikki. Thank you so Pinili much. natin si Security Bank, eh. Alam niyo po kami sa Security Banko ay nag-ala talaga ng full force. Meron po kami isang team na dinesignate para po mag-service po talaga sa Team FreedomCares. Imagine, apat na account Sama mo na ako, pang-lima ko. Na pumupunta sila dito thrice a week. Twice a week. Para Gusto tulungan mo tayo. everyday. Yeah. Kasi gusto rin po natin mapabilis din ang masagot namin kaagad ng requirement ninyo. Kaya full force po ang team natin dito kala Alex. Back in the back ho, kung lahat po kami nandito, kumikilos pa rin ho or gumagalaw pa rin ho ang application ninyo. Kasi may team pa rin ho tayo na iiwan sa bangko. So, lumabas kami ng bangko, pumunta kami rito, or hindi, gumagalaw po. The whole day nandito sila. No? Team, i-clarify ko lang. No? Si FreedomCares kasi is the one handling the accounts for ICBF. No? Ito yung mga in-house convertible to bank financing. No? Kapag naman yung account na nasa promo, nasa bank loan siya, Okay. Ito yung BFFA, bank financing Bank financing firm approval. firm approval. Ibig sabihin nito, ang nag-handle nito yung si Filinvest naman, yung group din na Malen. No? Kami sa FreedomCares gusto natin lahat ng mga accounts ng under ICBF or in-house, mapa-take out natin before maturity ng down payment. Kaya nagkaroon tayo ng agreement with Security Bank, no, pumunta sila dito, magkaroon ng task force at lahat ng mga kliyente nyo ay mapa-take out natin. No? We also advise ho yung mga ating kababayan na pag alam niyo pong malapit na yung maturity ng inyong account, para ho kayo hindi mag-haul. Kasi mag-haul sa At pag-apply. least 3 months or better 6 months. Pag mo, okay lang. 6 Kahit mag months, 6 months kayo, 6 okay months lang. before the DP maturity. No? Ipaprocess mo yun ng bangko. Ang mangyayari lang, hihintayin natin kayong matapos niyo yung down payment. Bago ma-take out. Bago ma-take out. May tanong pa? Follow-up question po ni Sir Jeff or ni Miss Joanne. Paano po kami makaka-avail ng 20 years sa security bank? May additional requirements po ba? Mostly po kasi na na-approve is 15 years. Walang additional requirement. Ang tinitingnan lang naman natin kadalasan dyan ay yung age ninyo. But otherwise, pag nakausap na po ninyo yung tumatawag from the bank, nagpapakonfirm sa inyo, pa-extend nyo lang po. Ifo-forward naman nila yun sa amin. Magtatanong na naman sila ng konti. Pero wala pong requirement. Jeff, singilin natin si Tin, ha? Live to, nandito si Tin, no? Yung tanong mo, yan, recorded yan. Ganito Sabi ko lang, nga. Jeff, sa application form, ilagay lang 20 years, no? Kapag dinis-approve ni Security Bank, babalikan natin si Tin. Talagang kasi ang standard mo natin ay 15. Pero tinitingnan natin yung profile kasi Kung naiintindihan kaya naman natin. yung income, oo. no, capacity. Kasi kung the income shorter the wise, term kasi Alex, at ibig saka sabihin, age. kaya talaga. Pero kung gusto nyo i-lengthen, nagre-reconsider naman kami sa bangko. Additional po ulit na question ni Sir Jeff. Magkano po ang minimum loanable amount sa security bank? 1 million. Yan, 1 million. Karaniwan ng mga condominium sa atin ay more than 1 million. So, Kasi naman, for house and land, yun, sa ibang bangko natin, binibigay. Kasi Gusto hindi nyo hindi pwede sa security bank kasi standard nila is 1 million. 1 million po ang pinakamababang pwede po nating ma-loan sa bangko. So kung kanina pinag-uusapan natin, 90%, so magkano ang selling price dyan? 1.1 something. Pero you know, no need to worry, no? Kasi kapag below 1 million naman, may other bank naman tayo na pwede natin endorse. Na they allow below 1 million. Naisip ko lang kung yung iba po kasi napaprocess natin or na-approve na account, na naka-finance na sa security bank yung unit, sinusunod yung parking. Pag ganun po yung kaso, below 1 million ang parking, pwede na po Pwede yan. sa amin yun. Basta yung unit ay naka-finance na sa So, bilhin na kayo ng parking sa Studio City. Question po from Sir Maynard, Portugal. Bakit po pag ang buyer ay 1 year pa lang sa employment, hindi siya ma-approve? Kasi ito yung sinabi natin Okay. kanina, Jeff, na... Then si Sir Maynard, Maynard. Sorry, siya yung Maynard. SVP natin sa Ay, Sir Dubai. Maynard, Kilala mo yan, Dubai. di ba? Maynard! ang Nasa requirement... Europe pa ba si Maynard? Nasa Pilipinas lang ako alabang.
Ang requirement po talaga natin is 3 years ang continuous employment. Kung na-mention po natin kanina, kung nakaka 1 year pa lang po kayo sa inyong current employer, pero naka-render na kayo ng ilang years sa inyong previous employer, kailangan lang po connected siya, mabuo natin yung tatlo. Ano yung documentation ng team? Kasi di ba, ang ibigay niya, employment certificate niya, doon sa bagong employer niya. So, paano nyo malalaman o anong lalagay na para malaman kung meron pa siyang mahihingi na parang clearance or proof of income sa previous employer or kung may makukuha ka pang payslip o certification, yun lang yung itatawid natin. Kasi nangyayari kahit naman dito sa Pilipinas sa atin, Alex, sometimes 5 years tayo sa previous employer, pero sabi ni Alex, bankero siya matagal, ilang taon. Yes. Tapos biglang lumipat ng Freedom, tapos nag-apply siya 1 year pa lang siya sa Freedom. Pwede naman yon, basta i-connect lang natin na mag-support, may supporting document dapat to show na yung ma-establish na continuous ka ng employed. Yes. Okay. Team, take note lang ha. Yung mga requirements ni Security Bank may not apply to other banks. So, kanya-kanyang requirement. Like, for example, no, amount of loan kay Security Bank is dapat 1 million and above. With other banks kasi pwede naman kahit na below 1 million. Tapos pangalawa, when it comes to income, Security Bank requires 50,000. With other banks, they require 30,000. No? So, depende. Ang tinitingnan lang, parang nag-slice lang tayo ng merkado. Yan lang ang inaano natin. Okay, sabi po ni Sir Maynard Portugalele, may case kasi na first employment lang talaga. Ibig sabihin nito, bata pa siya, at 20s or ano. In which case, i-require na, pwede natin i-require Maynard ang parents, ang spouses who are working. Co-borrower. As parang co-borrower, oo. Pero kung may establish ko naman, kasi part of the bank, especially yung account officer or yung sino man ang account officer na maghahawak sa account mo. Kaya kung nagtatanong kami ng medyo mga ibang mga personal questions, kasi matutulungan kami ng mga tanong na to, yung mga sagutin sa mga tanong to, kung paano namin ipapackage ang loan at kung paano natin siya mapapa-approve. So kung halimbawa 1 year lang, magtatanong lang kami ng konting tanong, tapos maglalagay lang kami ng aming tawag dito, recommendation. Kaya depende kung ano yung masasagot mo rin sa mga tanong. So kapag 1 year pa lang siya, bago pa lang siya, kailangan ng co-borrower. Pwede I suggest magko-co-borrower ka. Otherwise, interviewing ka namin, gagawa tayong recommendation. Case to case. Yes, Okay. case to case. Sabi po ni Sir Ruel Sindak, thank you ma'am and Sir Elix. We definitely recommend Security Bank to our clients here in Well, Manila. thank you very much for your support. Looking forward to meeting you when you visit Manila. Hope to meet you also. May tanong ba? Okay na. Alright, so wala nang tanong, no? So Let us know lang kung may tanong po kayo, let us know. You can send us email or through FreedomCares kasi lagi naman po kami nandito. Siguro, team, no, on our part, gusto namin kayong humingi ng tulong sa inyo. No? Marami pa tayong mga kliyente na ito yung mga uncontactable din, na ito yung concern din natin. Na i-share nyo itong video sa kanila, no? Para at least magkaroon sila ng idea, no? Yung timeline, yung requirements, gaano kabilis, no? At gaano ka luwag ang Security Bank sa mga requirements. No? I-share nyo itong video na to, ipa-like nyo, pagkatapos, pwede silang mag-message directly sa FreedomCares. Again, kamukha ng sabi ko kanina, si FreedomCares ang tutulong sa inyo, tatawag, mag-gather ng documents, kami yung representative nyo kay Security Bank. Na, hindi kami yung AIF, kami lang yung tawag dito, katulong nyo para ma-facilitate yung approval ng loan. Yun, Correct. So yun yun. So with that, team, pasalamatan natin si Tin. Palakpakan naman natin. No? Actually, maraming salamat, Alice, for this opportunity. For those who na meron pa kayong katanungan, you can course it through FreedomCares or meron naman po kaming email addresses that we can leave to FreedomCares. We guarantee you that you can reach us kung may concerns po. Our partners from FreedomCares will be able to help us. So, and di ba yung team mag-a-assist sila sa call out, no? Yes. Sa mga mga kliyente natin Mga na tatawag. Opo. So meaning hindi lang si FreedomCares, pati yung mga Security Bank account officers ay tatawag po sa mga inyo. kliyente. No? Opo. Ito yung gusto natin din. No? Si FreedomCares kasi, kamukha na nabanggit ko, nag-assist kami sa leasing. No? Gusto din namin i-assist ang mga kliyente sa bank financing. Gusto natin, una, maging maluwag yung investment nila, yung payment nila ng amortization from in-house na 15% to 6.88 no, to bank fee.
No, para kasi kapag ganun yun, lilit na lang yung babayaran nila. Oo. Tapos napaparent out pa natin. Yun yung mission natin. Yun yung gusto natin. Kung may advisory naman po ang bangko, whatever it is, for example, changes whatsoever, we will inform naman po FreedomCares. Mag-filter din tayo ng mga kasi ayaw po natin magkaroon tayo ng miscommunication. So kung ano man po yun, questions or updating, we will course it through Freedom para ma-reach po namin kayo abroad. Ito, free of services, si FreedomCares ay di nag-charge sa bank financing assistance. So free to. Noble intention of Yes. FreedomCares. Ito yung spill ni Philippines International. Okay. Gusto nila, ang mga buyers nila yung mas through us, Through Freedom. through FreedomCares. Kami yung partner company Kasi it's really a noble Philippines profession. International. It's a noble Walang ibang company na gumagawa nun except Go Freedom! Philippines International. So thank you team. Thanks everyone! Thank you so much. See you Team, thank you so much. Thank you Alex, thank you very much. Thank you, Paeng. Palapakan natin camera. Thank you, Paeng. Thank you so much. Bye!